hello mga Yinyens, good morning, DCB TV. Guys, na po sa video channel, kasi yung motor, video na upload ko. Amin yan, dito sa may Motor Star Lagro, along Quirino Highway, dito sa may MRT. Kaya nabilang natin ngayon yung Moto Pinas. Ngayon naman, itong Motor Star, alas magkatabi lang sila. Kung kailangan nyo ng helmet, doon sa kabila, sa Moto Pinas. Kung kailangan nyo ng motor, dito lang sa Motor Star. Motor Star, ang motor ng may star. Okay, yan, sana, samahan nyo ako. Yung ano kayo na, yung Moto Pinas, ayan. Ayan yung bilang natin andyan sa kabila, ayan, katabi lang. Ito yung LRT dito, ayan. Amin yan, yun yung pupunta sa Fairview. Alas tapat lang siya ng Petron. Amin yan, so, Motor Star. Okay, silipin natin yung mga motor na available na motor dito. Ito yung dito, available sa ngayon, yung tinatawag nila Easy Ride 150N. Ito yung SRP nila 1,000, cash on delivery 2,000. Ito yung down payment nila 5,100 tapos 24 months, 4,267. Tapos ayan, may release to 300. Dito na Easy Ride 150. Tingnan natin. Guwapo siya. Parang likod niya naka-drum brake. Naka-drum brake likod niya. Ayan. Yung Easy Ride 150. Main yan sa ito. Ito yung nasa ano. Tapos may ibang ano dito. May ibang bukang natin na dito. Meron din dito. Itong Motor Star, ano lang, 125. Ang yung presyo niya, ito yung rep. Ito yung presyo ng repon nila, 21,950, 125 HX. Ayan, monthly niya is 1438. Tapos yung libid niya 300. Yung isa, medyo mas mura to, 17,700. 3,000 yung 8,115. 2,000 down payment. Tapos 18 months, 141, 300. Ayan. Dito sa motor sa Maya, sa may Lagro, Christopher Building, along Quirino Highway. Ngayon yan, salamat sa panood niya, Bibisyo Melbourne. Amayan, shout out lang kay Sir Jomar, dito sa may Lagro branch. Amayan, salamat sa panood niya, Bibisyo Melbourne. Bye bye.